Yo, ayun mga idol, welcome back dito sa aking channel, dito sa Greg TV. So, ngayong araw ay nandito ako ngayon sa PITX Terminal dahil sa uuwi ako ngayon ng probinsya sa Bicol. So, makikita mo ang daming paninda pala dito mga idol. So, kung ano nga pala sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe po kayo. So kung may mga katanungan po kayo mga idol about sa biyahe dito sa PITX, pwede kayo mag-comment sa comment section sa baba mga idol. So ang biyahe namin pa Bicol, ang sakyan naming bus ay Piña Francia mga idol. So kasi from PITX to Sorsogon yung biyahe namin. So, share ko lang sa inyo yung naging pamasahe namin mga idol sa Sorsogon, 2x2 seaters Piña Francia bus ay 1.3. So, tinatawaran ko sana ng 1.2 ay ayaw naman. So, ayun, tatlo kami magkakapatid na uwi ng Sorsogon kasi. Kaya nag-book ako ngayon mga idol. So, share ko lang sa inyo. So, ang oras pala ng biyahe namin mga idol ng Piña Francia ay 7 PM yung alis ng bus dito sa PITEX. So siguro kung mabilis ang takbo ng bus, ang darating kami sa Sorsogon siguro mga alas 7 din ng umaga mga idol. So sa mga viewers natin at mga dati ko ng subscribers, maraming salamat sa inyo. So ayan, magbabas spotting ako mga idol sa probinsya, sana po ay panoorin nyo rin. Magbabas spotting tayo dun sa Sorsogon. So kung may importante kasi kaming uuwiin, so kasama ko rin ang aking kapatid na babae. So ayun mga idol, sa mga hindi nakakaalam dito sa PITX, magtunga lang po kayo para sa mga trip na meron dito na hindi nyo alam, pwede itong bisitahin dito. So marami din kayong mabibilihan dito. Kung makikita nyo sa video, maraming paninda rito, mga damit, mga sapatos, tsinelas, iba't iba. Halos lahat dito mga idol ay nandito na sa PITX na meron sa loob ng mall. Kung hindi nyo ito alam mga idol, sakay lamang kayo na EDSA Carousel, then sabihin nyo lang PITX. At dito na mismo yun mga idol. So maraming salamat sa inyo mga idol. So siya nga pala, sa mga bago pa lang o sa mga nakakapanood ng aking video, thank you so much sa inyo. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe po kayo mga idol. So update ko lang kayo mga idol dito sa PITX. So kung makikita nyo naman, ang daming tao ngayon. So ang oras natin ngayon mga idol ay alas 5 at ngayon ay Sabado ng August 12 mga idol. So kanina nandito ako mga idol, meron akong nakitang mga ibang vlogger na nag-vlog dito, nakita ko kanina. Pero hindi ko alam kung ano ang pangalan nila sa YouTube, pero nakita ko lang kanina kasi nakita ko may stabilizer, then nagsushoot siya ng vlog niya. So hindi man ako lumapit, nahiya din ako mga idol. So minano ko lang sana dito ay gusto ko makita dito si Renz, nandito ang sakayan dahil lang palagi siyang nandito minsan So ayun, sa mga gustong mapanood ng mga vlog ni Renz, nandito ang sakayan, search nyo lang po sa YouTube, dito ang sakayan. So makikita nyo ang mga full vlog niya dyan, update sa pamasahe, location, and bus experience sa mga travel. So mga complete info na natin ni Renz po, panoorin nyo. So ayun, sana po suportahan nyo po yung bus spotting natin sa Bicol pagdating ko. Siguro mga ilang araw ba ako i-upload, kasi pagdating ko ng Bicol, marami din akong gagawin pa, kaya di ako makapag-bus spotting. So ayun, update ko lang kayo mga idol, and thank you so much sa inyong pagsilip sa video ito. Subscribe po kayo sa akin, sa mga commuters dyan, subscribe po kayo sa kay Greg TV. Bye bye.